Salamat kapatid na Barok sa patusok-tusok mo. Basta. Basta. Hindi Uh, live to, hindi to replay. Uh, Kumusta? Kumusta kapatid? Grabe shout out sa 4 million in the house. At sa isang patamsak nyo. Salamat. Late na ako nakapag-live. Nakatulog ako eh. Mega love shout out sa 2 million in the house at sa isang patamsak. Grabe siya. Replay, nakikita mo naman naka-live ako. May replay bang nakikita mong nakakausap mo ako? Patawa ka rin. Mahalikan kita dyan eh. Halikan kita dyan sa bangs. Hindi pala, halikan kita dyan sa gums. Naginip. Sa'yo. Ako nga nagising kasi nga naalala ko magla-live pala ako. Binangungot ka ba sa pagbumuka ko? Mukha bang Halloween party ang mukha ko? Sa'yo. Mahalikan kita dyan sa gums. Sige ka. Halikan kita sa gums. Hala, grabe siya. Lalayas din. Bahala ka nga. Bahala ka sa buhay mo. Hindi na kita love. Yak daw, yak. Kung makayak ka, wagas Parang nakakadiri Bakit sinabi ko ba? Sinabi ko pa pumatol ka. Grabe ka. Hello, grabe siya. Kung makamanyak ka.
Mag-love shout out sa iyo kapatid na JD's Eat. Maraming salamat sa iyong pagpasok at maraming salamat sa iyong patamsa kapatid. Salamat kapatid na JD's Eat. Bala ka sa buhay mo kung ano pinagsasabi mo. Hala, grabe ka. Di ba sabi mo, kung hindi ka matuloy ng 8:30 or 9, hindi ka na mag-ELS. So, paano ako papasal sa'yo? Eh, magdamag naman ako, hindi ako natulog. Magdamag naman akong alas 3 na ako natulog ng madaling araw. Hindi ko nga nakita bahay mo na naka-live ka. Paano ako papasal sa'yo? Di ba? Paano ako papasal sa iyo na hindi ko naman nakita na naka-live ka? Magdamag akong napunta sa mga LS. Magdamag akong nangingisda na laging nalalagas. Mag-love shout out sa 5 million in the house at maraming salamat sa isang patamsak niyo mga kapatid. Salamat. Happy Saturday nga pala sa atin. Ibig sabihin, di ako nakadikit sa iyo. Paano di ako makadikit sa iyo? Nag-a-appear sa yung notification ko. Pag nagla-live ako, nag-upload ako ng regular videos ko, nag-a-appear sa iyo ang aking notif. Paano ako nakapasal sa iyo ng nakaraan? 'Di ba? Nakapasal na ako sa iyo ng nakaraan. Huwag ka maniwala diyan, budol yan si host. Huwag ka daw sa akin maniwala, budol ako, sabi ni Showian. Oo, sabi ni Showian. Kumusta, Goy? Goy, kumusta? Yan si Showian, katim unggoy ko yan. Budol din yan. Kung di ako nakadikit sa iyo, kapatid na Joel Fines. Kung di ako nakadikit sa iyo, paano magno-notif ang aking LS ngayon sa iyo kung di ako nakadikit sa iyo, kung di ako nakakalimbang sa iyo? Halimbawa ko lang yan sa iyo. Bahala ka, di kita pinipilit. Di kita pinipilit kung gusto mong pumasal sa akin, kung ayaw mong pumasal sa akin. Ang sa akin lang yung gustong pumasal sa akin. Nako, Diyos ko po, wala pa naman ako sa kondisyon makipaglokohan. Wala pa naman ako sa kondisyon, medyo hindi maganda gising ko ngayon. Salamat, Goy, sa pagpasyal. Oo, kahit yan si Showian, budol din yan eh. Kapwa ako budol yan. Di mo ba alam, mga budol kami? Kaya nga gumawa ako ng YouTube tutorial.
real talk, tips sa mga kapwa ko small YouTuber about sa mga kapwa ko budol. Kaya nga gumawa ko yung panoorin mo. Kasi gawain ko yan. Nako, unggoy ka. May wala ako sa kondisyon makipaglokohan ngayon. Malamang makakako. Wala sa timpla gising ko. Panoorin mo, tip ko sa kapwa ko small YouTuber about sa mga budol. Kaya nga gumawa ako ng tips niyan eh. Ako pa sabihan mo ng budol Kung ako pa yung pinakaligit magsukli, magbalik, kung ako pa yung pinakamaayos magbalik. Nako, Diyos ko Lord, wag naman. Wala ako sa timpla. Unggoy ka kasi. Umayos ka dyan, Joey. Ako wala ko. Unggoy sa timpla. Mali yung gising ko. Unggoy na tong Joey na to. Diyos ko, pahama ka talaga kahit kailan ka unggoy ka. Tatawa-tawa ka pa dyan. Wala nga ako unggoy sa timpla, promise. Oo. Kasi nakatulog ako bigla ako nagising dahil naisip ko, biglang pumasok sa isip ko na magla-live ako ngayon. Nako. Guy na to, pahama ka talaga kahit kailan na showy ang ka, pahama ka. Umayos ka diyang gorilya. Wala ako sa timpla talaga gorilya, umayos ka. Ayoko magsalita ng bad, promise. Kahit wala ako sa timpla, pipilitin kong di magsasalita ng bad. Miguel Love, shout out Manoy. Kumusta Manoy? Joseph Maligenyo, kumusta? Manoy, mga 28 gayud ako mauli diyan sa Tuya sa Bicol. Dahil ako sa condition Manoy mag LS ngunyan o nining para kaya paano ko lang mag LS kaya kamamata ako pa sana ala ako sa pagkaturo. Tapos may nang-aasar pang isa dyan, no? Dalawa pala, inaasar ako. Yung nagtutulungan ako Kaya nga sabi ko ayoko magsalita ng bad. Baka makapagbitaw ako ng salitang bad, hindi maganda. Sa live ko pa naman. Isa akong taong palatawa, isa akong taong patawa, isa akong taong malawak ang pag-iisip ko. Pero minsan umaabot ako sa puntong napipikon ako. Inaasar ako ng dalawa dyan Wala pa naman sa kondisyon yung gising ko. Nagtutulungan ako ng dalawang unggoy. Lalo na to si Showian, mapang asar. Moset. Madali na mag-ilingan kita pag uli mo. Iyo. Iyo Manoy, sa 28. Mag-ilingan kita ha, mainom kita pag uli ko. Mamotor lang kami kang aki ko, pasiring dyan. May motor man kami, mamotor na sana kami. Pasiring dyan sa Indo Manoy, Joseph.
Kung ko sa'yo, bahala ka dyan sa buhay mo, showing ka. Pang-asar ka eh. Joke. Baba mo, Goy, dali. Tanong natin. Nandito ako, Goy, Goy, nandito ako sa'yo. Ayan. Pumasok ko sa kayo, Goy. Hindi man ako nagiinom, ha, ako pupunta sa inyo, Manoy. Oo ba? Sige, kung gusto mong pumunta sa amin. Malayo-layo nga lang sa amin, Manoy. Magmotor ka na lang, may motor ka naman. Goy, pangalawang thumbs ako sa'yo, Goy, ha. Papasok sa'yo si Ron Vlog. Arani ka mas iyo, arani mas nata sa umapod man kami. Nadali yun mas na pasiring sa muya kung ali diyan sa Indo. Mga maorag baga minakaranta sa mga pinsan mo tao sa tugang mo kang pag live nindo. Sa ibong kami sityo. Sa sityo kami ka umapon. Arani man lang mga dahil panganin ka bangang oras, pasiring sa mo. Basta pag nyaw na ako dyan, nyaw na ako sa tuya sa Bicol, ma-chat na sana ako sa imo. Prenta ka mo sa FB, sa Messenger, i-chat ka. Oo. Gusto makamo duman sa araw. Daw makamo magkaraturog sa araw. Duman sa itaas. Gusto man duman. Kung di gusto sa baba, di duman sa itaas. Char. Iyo, team taka. Madara kiduyan, di puta. May igdaan man, madara kiduyan. Ano daw, ang madara kiduyan. Gawa makiigdaan. Kung di gusto sa ibaba, di duman sa itaas. Pwede man. Oh. May iwason man duman sa baba. Oh. Kung di man makauso sa baba, di duman sa itaas. Sa itaas kang kahoy. Sa itaas kang kahoy, adit. Naon, bisita, madara kiduyan. Ano daw,
Kaso nga ni, duman sa muya, dahil ka magkimakasasabit na nakaw. Ang igwa man, duman sa ako dyan, sa balkon, duman sa day na payag-payag mi. Ay daw, duman pala sa balkon. Oh. May bangko man duman na palibot, na bala. Oh. Araw kang supig inuman bagan nindo dyan. Oh. May araw man kami katuong balkon. Sa araw kang pag inuman nindo kang kasi ramano nindo, tas si pinsan mo. Oh. Dumano. Tas may lamisa duman na sa kunya na saday-saday na tagayan. Oh. Pwede naman ang gaduman mag-igda pakatapos duman sa... Oh, may sarong duyan pala duman sa balkon mi. Pigduduyan-duyanan ko palang pag-ugto, mainit-init. Kung mainit sa laog, duman sa taas mainit man, di duman sa balkon, sa baba. Tapos, pagbuyunguno na, sabay karigos uto sa natad mi ang tubig. Nagwawaga-wa sa ng tubig sa muya duman sa natad mi. Dahil sarasara ang tubig sa muya. Mag-aga mag-apon, kibulos ang tubig. Sawa-sawa ka kitubig sa mo. Dahil pang bayad, mayo pang bayad. Sige, tabi Manoy. Sige, salamat Manoy Joseph. Ingat ka mo sa pagbiyahe. Ingat sa pagmotor ha, Manoy. Salamat. Hindi ako sa ayaw Manoy. Natural, alagad dahil mo bisitahon. Naturalmente, pag sarong simana, pigto taga bisitaan. Maraot man kung mayong bisita na duman baga, tiba di dawang ka ni misis. Napangirit mo ako Manoy ah. Ragong ka talaga Manoy. Minangirit ka. Kaorag ka Manoy. Sige Manoy, ingat Manoy Joseph, ingat. Rapi Dimuan, mega love shoutout sa'yo kapatid na Rapi.
Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba kapatid ng iyong bahay. Kung mayroon kang premiere o bagong upload na video, pwede mo na pong ibaba kapatid. Salamat din sa patamsak. Happy Saturday sa iyo kapatid. Sana maging happy ang Saturday mo. Huwag maging katulad ko. Kanina happy ako, ngayon medyo hindi happy. Medyo hindi maganda yung pasok sa akin ng dalawang unggoy. Nang inis, nang visit lang yung dalawang unggoy. Walang ano man kapatid na Rapi, salamat. Salamat din sa patamsak. Baba ka ng bahay mo kapatid. Para mabisita natin. Kung meron kang premiere, meron kang bagong upload na video, baba mo. Wala, yung dalawang pumasok sa akin na una. Kaibigan ko naman yun. Binisit lang ako ng dalawa. Kagigising ko lang, nag-LS ako, sabi ko wala ako sa timpla eh. Ininis ako ng dalawa. Baba ka ng bahay mo kapatid. Bisitahin ko bahay mo kapatid ah. Oo, hindi, mga kalokohan ko naman yun. Kabiroan ko. Na ay, alam ko napasyal ako sa bahay mo eh. Kagabi nakita kitang naka-live, di lang ako pumunta sa'yo. Nandito ako sa bahay mo ah. Dalawa bigay ko sa'yo. Para yung road to, yung isa road to grade 3, yung isa road to grade 1, road to grade 2. Yung isa naka tatlong silent LS na, yung isa. Ito naka tatlong silent LS na to. Nandito pa ako sa harang mo. Hindi ko lang skip harang mo. Basta ito nandito ako. Mag-iwan ako ng baka sa'yo kapatid na Rapi. At ilalagay ko ang pangalan ko sa dulo para alam mong galing sa akin. Laki ng views ha. 1.6k. Laki ng views. Sana all ganito. Salamat kapatid na Rapi. Walang ano man. Yan kapatid na Rapi, nag-iwan ako ba yan? Nag-iwan ako sa'yo ng bakas kapatid na Rapi ha. Dikit kalimbang, may bakas ako sa'yo kapatid na Rapi. Dikit kalimbang, may dikit kalimbang, may iwan akong bakas at linlagay ko ang aking pangalan sa dulo. Tapusin ko lang, tapos ito pang isa. Mag-iwan din ako ng bakas. Pumasok sa'yo, unang pumasok sa'yo si Monica Vlog, Road to Grade 2.
Pumasok sa'yo kapatid na Rabi, pangalawa si Ron Vlog. Road to grade 3 to. Tamsak dikit kalimbang, may bakas ako sa'yo kapatid na Rapi. Tamsak dikit kalimbang, may bakas ako. Salamat kapatid na Rapi sa pagpasok. To tamsak dikit kalimbang din, may bakas din ako sa'yo kapatid na Rapi. Pangalawang bigay. Huwag kang mag-alala kapatid na Rapi, legit yan. Hindi yan alagad, hindi yan ninja. Kasi pinangingisda ko na rin yan at pinalalago ko na rin. Para maging 3 ang channel ko. Walang ano mga kapatid na Rapi. Salamat din sa patamsak mo kapatid. Salamat. Salamat sa pagpasyal mo kahit mas malaki pa bahay mo sa akin. Pinasyalan mo mga tulad ko na maliit pa lang ang bahay. Naghahabol pa ako ng aking revenue. Magka-cut off na kasi. Magka-cut off na ngayon na 9 dito. Kung nasa Pinas ka kapatid na Rapi, cut off dito sa Pilipinas ngayon na 9. Tapos ang email, pumapasok sa amin dito ang email ni Lolo every 22 of the month. Kaya kailangan maghabol ako. Konti lang naman, $5 na lang kulang ko. Para makompleto ko yung $100 para makasweldo ako. Kasi uuwi ako ngayon sa Bicol ngayon na November. Magpipiding program ako doon sa mga daycare na mga bata. Oo kapatid na Rapi, money na ako. Naghahabol na lang ako ng threshold ko para makompleto ko yung $100. Kasi yun nga, ang purpose ko niyan, magkakaroon ako ng feeding program doon sa amin sa Bicol, sa barangay namin. Ngayon na November pag uwi ko. Pangako ko kasi yan, mag-feeding program ako doon. Pag uwi ko sa amin, sa mga daycare na mga bata. Kaya ang channel ko hindi ko lang ginawa para sa akin. Hindi katulad ng iba, ginawa nila ang channel nila parang pang sarili lang. Ako ginawa ko ang channel ko, may intention na para sa ibang tao rin. May mga vlog na ako, may mga videos akong in-upload dyan na regular videos ko na nagbigay din ako ng tulong kahit paano sa abot ng aking makakaya at kahit paunti-unti nakakapagbigay rin ako ng tulong sa aking community. Kagabi nakita ko LS mo eh, di lang ako pumasal sa'yo. Kasi gumala ako sa ibang LS kagabi. Nakita kitang may live ka kagabi. Kaya yung sabi ni kapatid na Barok, hindi daw ako pumasal sa live niya. Nag-LS daw siya kagabi. Hindi ko naman nakita yung live niya kasi imposibleng hindi ko nakita live niya na natulog ako alas 3 na ng madaling araw dito sa Pilipinas. Lahat na LS na pupuntahan ko paghating gabi. Pag nakikita ko talaga naka-LS, pinupuntahan ko. Pero minsan hindi ako nakakapunta sa ibang LS din dahil siyempre kung nandun ako sa kabilang LS. Salamat kapatid na Rapi. Sige, pag nakita kitang naka-live ka, magpapasal ako sa live mo. Oo. Ako naman totally kagabi, hindi naman ako busy. Busy lang ako sa pupunta sa mga LS, kapapasyal. Kapapangisda. Kasi nga, lagi akong nalalagasan. O kung baka naka-live si kapatid na Baro kagabi, hindi ko lang siya napansin. Kasi nangako nga akong pupunta ako sa LS niya, hindi lang ako nakapunta. Baka naka-live nga siya, hindi ko lang nakapansin. Kasi alas 3 na ako na madaling araw natutulog dito sa Pilipinas. Salamat kapatid na Rapi sa iyong pagpasyal. Kahit wala akong tao, maraming salamat, pinasyalan mo ako.
Salamat kapatid na Rapi sa iyong pabidyo-bidyo. Baka gusto mong gumala sa iba kapatid na Rapi, okay lang na iwanan mo ako. Sige kapatid na Rapi, salamat. Salamat sa pagpasyal.
Miguel, love shout out kapatid na AJ Tropa, maraming salamat. Salamat sa patamsa kapatid na AJ. Nandito ako sa bahay mo kapatid na AJ. Tatamsakan kita, didikitan kita, kakalimbangin kita kapatid ha. Pumasok sa'yo kapatid na AJ si Monica Vlog. Salamat kapatid na AJ.
Gio, mega love shot sa'yo, kapatid na Gio. Maraming salamat sa patan sa kapatid na Gio Ong Yomol. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na Gio. Kung may premiere ka po at may bago kang upload na video, baba mo po, kapatid, para mabisita natin. Salamat, kapatid na Gio, sa pagpasyal. Salamat. Maraming salamat sa patam sa kapatid na Gio. Sa Albay po ako, kapatid na Gio. Taga Albay po ako. Albay, Legazpi. Nandito ako, kapatid na G, ha. Sa iyong bahay, kapatid na G, nandito ako. Panoorin ko lang muna bago ako magbabakas at magdidikit kalimbang, ha. Mayong ano man, Manay, G. Yan, natapos ko naman, Manay G, ang iyong palabas. Magdidikit kalimbang at nag-iwan na rin ako ng bakas. Linagay ko ang aking pangalan sa dulo, Manay. Yan, Manay, salamat. Legit po yan, road to grade 2 yan. Hindi po yan ninja, hindi rin yan alagad. Pinangingisda ko po yan, pangalawang channel ko po yan. Salamat, Manay G. Ikasain ka man sa Bicol, Manay G. Salamat guys sa patamsak nyo. Maraming salamat sa inyong pagbisita. Maraming salamat. Salamat sa pa-heart-heart, Manay. Salamat. Salamat din sa patamsak. Taga saan ka sa Bicol, Manay? Birak Catanduanes. Sa ibong kang anlunad nito sa may kunyan, ano, sa may Tabako. Ang sakay nyo pag pauwi kayo ng Bicol, bababa kayo ng Tabako, tapos
Sasakay kayo ng oo. Sasakay kayo doon sa may Tabaco Port ano, sa may Tabaco Port. Kung di ako nagkakamali. Malaki rin ba ang Birak? Malaki rin bang lugar ang Birak? Kasi di naman ako nakarating dyan eh, Char. Salamat sa pa-heart-heart kapatid na G. Salamat.
Rock Hilaw, mega love shoutout sa iyo kapatid na Rock. Shoutout. Salamat kapatid na Rock Hilaw, shoutout sa iyo. Salamat sa pagbisita at sa patamsak mo kay host. Maraming salamat. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo kapatid. Wala ano mga kapatid na Rock. Wala ano mga kapatid, salamat din. Baba ka ng bahay mo kung meron kang premiere, meron kang bagong upload na video para matamsakan natin. Bisitahin ko bahay mo kapatid na Rock ha. Walang ano man kapatid. Dalawa na ibibigay ko sa iyo kapatid na Rock. Ivan Bisdak Adventure, mega love shoutout. Salamat sa patamsak niyo mga kapatid. Sarili mo tong compose. Sarili mo tong kumposo. Yan na, dalawa ha. Pareho yan legit. Yung isa road to grade 2, yung isa road to grade 3. Yung isang road to grade 3, nag-silent LS na ng 3 beses. Pareho ko yan mga channel. Pinalalago ko sila. Walang ano mga kapatid. Hindi. Ang ganda kasi. Ang ganda pakinggan. Napakikinggan ko kasi. Dito sa headset. Salamat kapatid na Ivan Bisdak Adventure. Meron ka na pong moderator kapatid na Ivan. Maraming salamat. Mag-iwan ako ng bakas kapatid na Raka. At ilalagay ko ang aking pangalan sa dulo para alam mong galing sa akin. Ganda na boses mo kapatid na Raka. Maganda boses mo. Parang ano ba tawag doon? Parang country road ang dating. Kasi yung kanta eh. para bang na basta yung parang gano'n yung mga napapanood ko dati, napakikinggan ko dating mga tugtog. Gano'n ang dating sa akin. Parang nasa countryside lang gano'n, char. Yan tamsak dikit sa iyo kapatid May iwan na akong bakas. Ang unang pumasok sa iyo si Ron Vlog. Si Ron Vlog ay road to grade 3. Nag-silent LS na ng 3 beses. Ayan, dikit kalimbang, tapos kang yung palabas at may bakas ako sa iyo. Ang susunod na pasok sa iyo si Monica Vlog, road to grade 2. Walang ano man, ayan, natapos ko na rin.
Iiwanan ko na bakas para alam mong galing sa akin dalawa binigay ko sa'yo. Si Monica Balag papasok sa'yo. Hindi ako nagbibigay kapatid na rak ng hindi legit. Hindi ako nagbibigay ng alagad lang. Hindi rin ako nagbibigay ng ayuda na hindi sa legit. Kasi nalalagas lang sayang. Lalo pag hindi pinapanood. Ayan kapatid ha, nag-iwan na ako ng bakas magdidikit kalimbang ako sa iyo natapos kang iyong palabas. Yan. Kapatid na rak, salamat. Si Monica Vlog ang pumasok sa iyo, pangalawang pumasok. Ang aking pinamimigay mga kapatid ay legit yan. May sariling bahay, may sariling bilang, may sariling palabas. At pinalalago ko sila para ma-monetize din sila. Hindi rin ako nakikipagbartiran kasi pag nakikipagbartiran, nalalagas lang. Dikit kalimbang lang yun. Pakatapos sabay alis. Tapos mga alagad pa, mga ninja pa na hindi naman, wala man lang palabas, wala man lang sariling bahay. Nakikiswitch account lang. Kaya ang akin pinamimigay, kahit dalawa lang ang akin pinamimigay, at least legit. Totoong hindi siya ninja, totoong hindi siya alagad. Sayang lang kasi ng pagod. Kaya sinasabi ko kung sino ang pumapasok sa mga binibigay ko para at least alam nila na sa akin galing. Kasi linalagyan ko ng bakas, pangalan ko sa dulo. Salamat kapatid na Rak, salamat. Oo kapatid na Rak, pag mga alagad kasi, ang karamihan sa mga alagad nakasweet account sa isang cellphone maraming ginagawa. Pwede, sa isang cellphone kasi pwede mong lagyan ng maraming ninja. Pwedeng 10, pwedeng 5, pwedeng 10, pwede pang 20 sa isang cellphone. Alam ba, sa gantong cellphone, pwede mo lagyan ng mga 10 ninja. Isuswitch sa account mo lang, dire-diretso ang dikit nun. Wala rin, pakatapos mo makipagdikitan, mga ilang oras lang, lagas lang. Kasi dikit kalimbang lang yun, pakatapos dalalagas. Kaya usong-usong ngayon ang bartiran, pakataas ng pakibagbartiran, wala rin. Sayang lang sa pagod, sobra-sobra sa pagod. Kaya kung ako nagbibigay kahit dala-dalawa, at least totoong legit. Totoong hindi, kumbaga totoong legit, hindi siya malalagas kasi ako pinapanood ko ang palabas pakatapos. Mahaba man o maiksi yan pinapanood ko. Tapos talagang nag-iwan ako ng bakas, tapos galing sa akin. Sabi mo lang yung kapatid na Barok, ang dami-dami kong pinupunta na LS na puro isang cellphone, puro alagad ang ginagamit. Ikaw lang nagsabi nun, huwag kang ano dyan. Kung gusto mo doon ka rin sa LS mo magturo, huwag sa akin.
Bakit ang cellphone ba magkakapareho ng IP address, kapatid na Barok? Ang bawat ba cellphone isang IP address niyan? Huwag kang ang ano, pare-pareho na tayo may edad, pare-pareho rin tayo matagal na dito sa mundo ng YT. Kung gusto mo, kapatid na Barok, doon ka sa LS mo magturo, wag dito sa akin. Kasi ako, iba naman ang pananaw ko sa buhay, iba rin ang pananaw mo sa'yo. Kaya ang dami-dami ngayon ng mga small YouTuber na mga napapahamak dahil sa mga kaalamang kasabihan na wala rin namang katotohanan. Dami-dami kasi mga budol ngayon, dami-dami kasi ngayon ng mga sinungaling ng mga kapwa small YouTuber na mga kung ano-ano itinuturo, mga sinasabi sa mga maliliit na, lalo mga hindi pa money. Kaya mga mahilig maniwala, mga Pinoy kasi, mahilig sa mga paniniwala na wala namang kwenta. Naku, kapatid na Barok, ayoko sa'yo makipagtalo. Magkakasamaan tayo ng loob, totoo lang. Ayoko makipagtalo sa'yo. Kung gusto mo, kapatid na Barok, doon ka sa LS mo magturo. Mag-LS ka ngayon, tapos tumuro ka rin. Magsabi ka rin kung ano nung gusto mo sabihin. Kasi ako, kung ano sinasabi ko, yun lang ang kapawang katotohanan na para sa akin, pananaw ko, paniniwala ko. Kaya hindi ako sumusunod basta-basta sa mga sinasabi ng mga ibang nag-LS. Tapos pinakikinggan ko lang kung ano mga sinasabi ng ibang nag-LS. Dahil kung tutuusin, mali rin naman kasi. Ang daming bawal, Kisero, bawal ang salubong, bawal ang magbalik agad. Kisero, bawal ang painitin muna. Bakit? Mayroon na bang binigay sa inyong email si Lolo para wag lang magsalubong, wag painitin muna agad? Kayo lang ang gumagawa ng mga maling paniniwala. Tinuturuan yung mga kapwa nyo small YouTuber ang mali para lang makapambudol, para lang makalamang. Ewan ko sa inyo. Kahit di mo ako bisitahin, kapatid na Barok, hindi sasama loob ko. Kanina pa kayo eh. Sinabihan ko na kayo kanina na wag nyo akong inisin. Dahil wala sa kondisyon ng sarili ko. Kulit nyo eh. Kaya mo, pag LS mo, papasukin din kita kung ano-ano din sasabihin ko sa LS mo. Para mainis ka rin sa akin. Kung ano masasamang salita rin sasabihin ko sa'yo, tingnan mo. Papasukin ko LS mo.
Maraming salamat, Mami Lapray, sa pagpasok. Maraming salamat. Pasensya ka na kung nakamute ako kanina kasi medyo hindi maganda yung kondisyon ko sa kausap ko kanina ng bisita ko rito eh. Medyo nainis ako eh. Kaya nag-mute ako. Kaysa makapagsalita ako ng kung ano-anong medyo hindi magandang salita. Kaya i-minute ko na lang. Kumusta ma'am? Okay na po ba yung asawa nyo? Magaling na? Medyo okay na ba siya? Dinala ba yung sa ospital? Yung nakita kong post mo sa FB? Hindi maganda yung sugar, basta yun na yun. Di nasa ospital kayo ngayon, ma'am. Kayo nagbabantay sa asawa nyo ngayon. Hindi kayo makakapasok niyan kasi kayo nagbabantay. Papasok pa rin kayo, ma'am. So paano yun? Walang magbabantay doon. Walang mag-aasikaso sa kanya. Okay.
Oo nga, 'di ba? Pang ilang pasok nyo na yan ngayon sa ospital, ano, simula ng taon na to, no? Ano, Mamila? Kailan lang ba yun? Mga 1 month ago pa lang ba yun? O 2 months ago pa lang? O parang 1 month ago pa lang, no? Nang pumasok kayo ng ospital, nang dinala mo siya sa ospital. Tapos ngayon, bumalik na naman kayo. Kasi nakita ko yung post mo sa FB. Matanda na pala siya. Mamila, medyo may edad na rin pala, no? Mga ilang taon pa lang kayo. Ano ibig sabihin, ilang taon ka pa lang nang na nang nakapunta ka diyan sa kanya, sa mister nyo. Kasi nakita ko yung picture niya mismo eh. Medyo may edad na talaga. Oo, may edad na talaga siya. Siguro mga nasa 70, mga nasa 70 plus na ata yun, ano, yung mister nyo. Kung ako nagkakamali ng hula, mga nasa 70 plus na yun. Tapos kayo, mga kuwan pa lang. 87, oh. Mababa pa nga yung hula ko. 87. Kayo, tapos nasa kuwan pa lang kayo, no? Nasa 50 plus. 52. Kayo. Haba ng agwat, no? Sabihin pa natin 60 ka. Tapos 80 siya. 27 years. 27 years ang agwat nyo. So, ibig sabihin, nag-asawa kayo, nasa kwan pa lang kayo. Nasa 30. Mga 30 pa lang kayo, no? Siguro. Siguro lang, hula ko lang. Mahirap na mag-alaag. Kumbaga, hindi naman sa mahirap. Kailangan talagang gawin. Kailangan pagsilbihan. Siyempre, asawa. Kaso nga lang, siyempre, pabalik-balik sa ospital. Para luto na yung katawan niya sa gamot. Puro gamot na lang gumagana sa kanya. Tanda na kasi nakita ko sa post niyo. Ganun talaga mag-asawa, kailangan pagsilbihan hanggang sa pagtanda, hanggang sa mawala. Ayun. Pero akalain mo, 'di ba? Sabi mo yung kwento mo dati, sakit niya talaga 'yan, pero akalain mo hanggang ngayon, 'di ba? Survivor pa rin siya, mataba pa nga siya, 'di ba? Hindi naman siya payat. Tama lang yung katawan. Mataba siya pagkatapos yun nga lang talaga nakita ko may edad na. Pero in fairness, ma yun nga mataba, healthy pa rin yung katawan niya kahit ganyan yung sakit niya. Sa bagay, may pera naman kayo, kaya niya yung gamutan. Kung dito sa Pilipinas yan, wala na. Sa mga katulad namin, yun na nga eh. Kung sa mga katulad namin ng mga Pinoy na wala, naghihirap, isang bagsakan lang yan, wala, dedo na agad. Siyempre, bukod sa hindi mo kaya sa pinansyal, tapos wala pa, hindi na nga kaya sa pinansyal, wala pa, lalo
Wala, umalis. Umalis na, may isa pa ako nakasagutan. Nainis ako. Pag-open ko medyo wala ako sa kondisyon kasi nga medyo nakatulog ako ng hindi kagandahan yung gising ko inasara-asar ako. Sinabihan ko siya, hindi ko siya kailangan sa live ko. Kahit umalis siya, kahit hindi siya bumalik sa live ko, okay lang. Na-bad trip ako. Nawala ako sa kondisyon. Madaling salita, nainis ako. Totoo naman talagang nainis ako. Wala sa timpla yung gising ko Nagsabi naman ako na iinis na ako Hindi niya pa ako tinigilan. Hindi ko kailangan sa live ko mga taong ganun. Sanay na ako na walang bisita sa akin. Gantong hindi maganda pakiramdam ko, hindi maganda gising ko. Mapagpatol ako, kahit sa social media, mapagpatol ako. Mega love shout out sa iyo kapatid na Hikari Ohira, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng bahay. Para mabisita po natin ang iyong bahay kapatid na Hikari. Salamat sa patamsak. Kung may premiere ka po dyan, may bago kang upload na video, baba mo para mabisita po natin.
Shout out sa iyo kapatid na Don RC Vlog. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay para mabisita po natin. Salamat sa iyo kapatid na Don RC sa pagbisita sa Patamsak. Mega love shout out din sa iyo kapatid na Don RC Vlog. Pabaka ka bahay kapatid kung meron kang premiere or bagong upload na video para matamsakan natin. Walang ano mga kapatid na Don RC. Sige, bisitahin natin kapatid. Dito ako sa bahay mo kapatid na Don RC ha. Panonorin ko muna tong palabas mo bago ako magdidikit kalimbang, bago ako mag-iwan ng bakas. Ilalagay ko ang pangalan ko sa dulo para alam mong galing sa akin. Ayan kapatid na Don RC ha. Magdidikit kalimbang na ako sa'yo. Ayan, dikit kalimbang na sa'yo kapatid. Hindi yan alagad ha, hindi yan ninja. Yan po ay legit at tigit sa lahat. Road to grade 2 na po to. Na isang cellphone na to at may sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Hindi po alagad, hindi po ninja. Pinalalaki ko na po to, pinangingisda ko rin po at para mamoni rin. Nandito ulit ako sa iyo kapatid na Don RC Vlog ha. Pangalawang bigay ko sa iyo, panoorin ko muna ang iyong palabas. Bago ako magdidikit kalimbang, tatapusin ko po. Maiksi lang naman. Yan Don RC, pangalawang bigay ko sa iyo, tinapos kayong palabas, kalimbang, naglagay ako ng baka sa dulo at ilinagay ko ang aking pangalan. Ito po ay road to grade 3, ito po ay legit, hindi rin po to alagad, hindi rin po to ninja, ito rin po ay pinangingisda ko. Inalalagaw ko rin po to kapatid na Don RC. Ang aking ibinibigay po rito ay hindi po alagad, hindi po mga ninja. Salamat kapatid na Don RC sa pagbisita at sa iyong patamsak. Kahit malaki na ang bahay mo, mas malaki pa bahay mo sa bahay ko. Maraming salamat.
Wala kape. Dagit? Harap matao dagit? Okay. Ano ba kung may magkape? Magkape ka na dyan, bakla. Yayamanin ba? Bisita si Don. Don lang ang pangalan, Don RC. Gutom ako. Makapagkape na nga lang. Di naman daw. O, di ba? Sabi nga ni kapatid na Don RC Vlog, di naman. Pangalan lang, di ba, no? Binisita na kita kapatid na Don RC Vlog. Nag-iwan ako ng bakas, linagay ko ang aking pangalan sa dulo. Dalawa binigay ko sa'yo, puro legit siya. Hindi siya alagad or hindi siya ninja. Salamat kapatid na Don RC. Ano daw? Ay, salamat din sa iyo kapatid na Don RC. Ano po, Mamila? Oo nga, taga USA pa nga eh. Sana all.
Taga USA. Sana. Parang hindi pa mamila, hindi niya pa kilala ata si Tata USA United States. Hindi niya kilala si Tatay kasi hindi ko nakikita yan doon kay Tatay, si kapatid na doon RC Vlog. Nakasama ko to doon sa isang LS. Hindi ako nagkakamali. Kape po tayo. Kakagutom kasi. Kape na lang, daanin sa kape. Oo, sa Saudi siya, Mamila. Kasi kung napasyal na to kay Tatay, nakita ko na to doon. Galing din ako doon kay Tatay ng nakaraang gabi. Pero hindi ako pumasok. Puro bago ang nandoon kay Tatay. Hindi ko nakita si kapatid na Katungguds. Si kapatid na native ta, si kapatid na abot kamay, hindi ko rin nakikita. USA, United Saudi Arabia. USA nga naman. Hindi, kapatid na si Tatay Diboy Vlogs. Diboy Vlogs ang bahay niya. Taga USA siya. Taga Florida. Florida Blanca. Taga Florida Blanca, Pampanga. Charot. Kung ako nagkakamali, ito si kapatid na doon RC Vlog, nakasama ko to doon sa isang host na lalaki. Juan sa New Zealand, mega love shout out sa iyo doon po kita nakikitang kay ayun tama kay Yulo. Mega love shout out sa iyo kapatid na Juan sa New Zealand. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay kapatid. Salamat kapatid na Juan sa pagbisita sa patamsak mo. Baba ka po ng iyong bahay kung may premiere ka, bagong upload kang video para mabigyan po kita ng dalawang ayuda. Na legit po, hindi po alagad, hindi rin po ninja. Kaya po nasabi kong pareho siya legit dahil pareho ko po siyang pinangingisda at pareho ko rin pong pinalalaki ang kanilang mga bilang, ang kanilang bahay. Yung isa pong road to grade 3, siya po ay nag silent LS na rin po ng tatlong beses na silent LS. Yung isa naman po na ibibigay ko sa iyo, road to grade 2, may sariling bahay, may sariling bilang at may sariling palabas. Kapatid na doon RCC Mamila Pry po, wala po siyang bahay, wala po siyang channel. Siya lang po ay nagsusuporta lang po mga kapatid na doon RC. Supporter, taga-suporta lang po sa akin, kay Tatay Diboy Vlog, kay kapatid na Katungguds at sa mga malalaking
influencer na po, nagsusuporta po siya. Isa po siyang legit at kaya po sinabi kong legit dahil totoong kaibigan, hindi po yung kaibigan na dito lang sa mundo ng YT. Maging kaibigan mo siya once na nakilala mo siya ng totoo. Napakabait po ng tao yan ni Ma'am Mila Pray. Supportive po yan. Wala lang po siyang bahay. Hindi siya katulad natin na small YouTuber o nag-YouTube o may sariling channel. Wala po siyang channel. Kahit i-search mo po yan, kahit hanapin mo po, hindi mo siya makikita. Kaibigan ko po yan si Ma'am Mila Pray ng almost magto 2 years na. Marami nang nagawang tulong sa akin yan. Sana manalo ko. Walang bahay daw, sa gilid-gilid lang nakatira. Eh di wow, kaya pala ang bahay mo, hindi mo nga malibot maghapon. Sana kahit yung kuwan na lang, kahit yung bigas na lang, okay na ako dun. Nakakalimbang all naman ako sa iyo, kapatid na Don RC. Kasi nagkasama tayo doon kay kapatid na Yulo, main ko ang daladala ko. Ako ko mga kapatid, pag ako po gumagala, hindi po ako nagdadala ng itong dalawang channel ko. Kung ito man po pinangingisda ko sa dalawang channel ko, sila rin po ang dinadala ko. Binababa ko rin po ang sarili nilang bahay. Kung ako naman po nangingisda at main ko ang dala ko, main ko po talagang dinadala ko. Since naman po ako mamoni, since naman po ako nandito sa mundo ng YT, main ko po ang dinadala ko. Mula noon hanggang ngayon, main ko po ang pinangingisda ko. Hindi po ako nangingisda ng alagad, ninja, or kung ano man po. Andy, mega love shout out sa iyo, kapatid na Andy. Maraming salamat sa pagpasok. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay para mabigyan din po kita ng dalawang ayuda na legit po, hindi po alagad at hindi rin po ninja. Kahit dala-dalawa lang po ang naibibigay ko sa inyo, at least totoo po siyang legit. Hindi po siya alagad. At tinatapos ko po ang palabas kahit gaano kahaba yan. Kasi ang monitor ko naman po itong kung saan niya ako nakikita. Taga Kawit Cavite ako, kapatid na Don RC. Pero isa akong Bicolano. This coming November 30 o bago magkatapusan, uwi ako sa Bicol. Hanggang June ako doon sa amin sa Bicol. Kaya doon muna ako mamamalagi ulit sa amin sa Bicol. Umuwi ako ng last June 24 din. Tapos uuwi na naman po ako ngayon nakatapusan. Babalik ako rito ulit sa Cavite mga June next year. Matagal-tagal ako dun mag-i-stay. Oo, malapit sa amin, kapatid na Don RC. Malapit sa amin ang EPSA. Isang sakay lang. Mula rito hanggang EPSA, nasa 15 pesos lang, kung di ako nagkakamali. Saan doon? Sa may gate 3? O gate 2? Oo ma'am, doon muna ako, katapusan doon muna ako. Kung hindi 25, 28 ako uuwi ngayon na November. Oh, 'di ba? Alam ko sa may gate 2. Malapit kasi sa amin ng EPSA. Dati kasi nagtinda ako ng pizza sa may gate 2. Doon sa may Meralco. Sa tapat ng Meralco sa may ano na ba 'yon? Dan Erich na yung tindahan ng ice cream. Taga-Tansa ka. Ana all. Nasa Saudi. Nasa USA. Nagtinda kasi ako ng pizza doon. Dalawa kami doon na nagtitinda ng pizza. Isang Mr. Mappy, pakatapos. Siguro familiar sa'yo. Kung taga Cavite ka, familiar sa'yo ang Mr. Mappy na pizza, pakatapos
Kung hindi familiar sa yung pizzang tinitinda ko, yung Lazarus Pizza o yung Nenes Pizza. Kasi pinalitan yung dating pangalan na Lazaro, ginawang Nenes Pizza. Kalaban ko dati sa pagtinda ng pizza ang Mr. Mappy na pizza. Okay. Pero siguro nakikita mo yung Mr. Mappy na pizza. Sa may gate to ako dati nagtitinda ng pizza. Alam mo, okay. Yan dati ang trabaho ko, magtinda ng pizza. Kuan na. Oo, meron na ngayon ditong SM Rosario, meron na. Pakatas may Robinson. Marami na pinagbago. Kung ako dito sa Cavite, almost 2 decades na ako. Magdadalawang dekada na ako rito sa Cavite. Pero pauwi-uwi ako ng Bicol ng mga nakarang taon. Hindi. Dagdag mo ka ba nga? Dito na Patrick, may bigas dito Sana kapatid na doon RC Vlog, ako manalo ng bigas mo. Kailangan ko yun, char. Iuwi ko sa Bicol. No, sana ako manalo. Pasyal ako sa'yo, nakakalimbang all naman ako sa'yo sa main channel ko eh. Anong oras ang LS mo kapatid na doon RC? December yun, basta punta ka lang. December yun. Nasa Bicol na ako noon. 11 PM Pinas time, LS ko. Alas 11 ng tanghali. Dito sa Pilipinas. Pwede. Kahit nasa Bicol ako, okay naman yun. Medyo okay ang signal noon. Kasi may time na mahina ang signal sa amin sa Bicol.
Gumagamit lang kasi ako doon ng portable wifi. Through sponsor ni Mamila Pray yun, yung portable wifi ko. Siya ang nagbigay sa akin ng pambili ng wifi doon sa Bicol. Ayan si Mamila Pray. Kaya tulad ng sinabi ko sa iyo kapatid na Don RC, napaka-legit po niyan, napakabuting tao po niyan ni Mamila Pray. Kaya yan, nagpapasalamat ako diyan kay Mamila Pray kasi kung hindi dahil sa kanya hindi ako nakabili ng portable wifi doon sa amin sa Bicol. Kaya pag uwi ko yan ang gagamitin ko. Sponsor niya sa akin yun. Marami nang ini-sponsor yan sa akin si Mamila Pray. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo. As in totally marami na. Sa loob na magdadalawang taon. Salamat sa pabidji-bidji kapatid na Don RC.
Maraming salamat sa pagbaba ng bahay mo, kapatid na Andy. Salamat. Bibisitahin ko bahay mo, kapatid na... Ay, mali na bisita ko. Bisitahin ko bahay mo, kapatid na Andy, ha. Bibigyan kita ng 2 ayuda. Laka rin ang bahay mo. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Andy, ha. Unang bigay ko sa iyo, kapatid na Andy. Pagsasabayin ko na, kapatid na Andy, ang bigay sa iyo. Para nakikita mo, panonorin ko muna kahit gaano kahaba yan. Mag-iiwan ako ng bakas, kapatid na Andy, at ilalagay ko ang aking pangalan sa dulo para alam mo na galing sa akin. At para alam mo ako ang nagbigay sa iyo, kapatid na Andy. Yan, kapatid na Andy, natapos ko na ang unang ibibigay ko sa iyo. Magdidikit kalimbang na ako at nag-iwan na rin ako ng bakas. May pangalan ko sa dulo, kapatid na Andy. Salamat, dikit kalimbang. Pangalawang bigay ko rin sa iyo, kapatid na Andy. Mag-iwan din ako ng bakas para alam mong galing sa akin din, kapatid. Yan, nakakuha ko sa iyo, kapatid na Andy, 2 bigay ko sa iyo. Dikit kalimbang at may bakas na rin sa iyo, kapatid. Yan ha, kapatid, dikit kalimbang, may bakas na rin sa iyo. Yung isa road to grade 1, yung isa road to grade 2. Yung road to grade 2, nagsa-silent LS na rin. Salamat, kapatid na Andy.
Bye-bye po mga kapatid. Mag-end na po tayo. Tama na po tong oras ko na to. Kaya sa lahat ng bumisita po sa inyo, sa iyo Mami Lapray, maraming salamat. Sa iyo kapatid na Andy, sa iyo kapatid na Don RC. Ah, sa lahat na bumisita sa akin sa hapon na to, sa 13 na nagtamsak sa akin, maraming salamat sa inyo. At maraming salamat guys sa isang mapagpalang Sabado po sa atin lahat. At bye-bye. God bless.